Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today's video po ay magluluto po tayo ng eggplant. Pero ano ba nga ba ang klaseng luto ang gagawin natin sa eggplant? Hindi po siya torta, hindi po rin siya fried eggplant or ano pa ba, or saute with a chili yung eggplant. So ang gagawin natin is eggplant mixed vegetable with an egg. So tingnan natin kung gugustuhan niyo ko. At if you like this video, just give me thumbs up and subscribe. And don't forget to hit the bell button para manood sa ating mga simple ways cooking. At let's go!